Hi mga te, eto na naman tayo at ngayon ay iba ang ating gagawin dahil meron akong dumating na box. Box ba to? Oo. Kahon yan eh. Dalawa sila, yan. Kaya ngayon, naisipan ko na pwede at pag-usapan natin yung mga bagay na nabili ko sa online na ngayon ay ginagamit ko sa ating pagbablog at paghahalaman. Kaya, tignan natin. I-unbox muna natin to. So, ano kaya ito? Tignan natin ha. Ito po ay ayuda ng aking asawa. Binili niya sa Lazada. Ito po ay sponsor ng asawa ko. Sana eh maayos naman. Isang linggo pa to eh. Kaya lang inintay ko pa tong isa para ito para dalawa yung ma-unbox natin, di ba? Oh ha, tripod. Tanin. Mamaya na. Check natin muna yung nasa kahon na isa. Kasama niyang kahon. Ito po. Ring light. Magagamit natin yan pagka meron tayong mga aaten na live o kung mismo tayo pwede nang mag-live. Sinabi ko kasi sa asawa ko na baka meron akong aaten na live na gabi kaya kailangan ng medyo may ilaw. Kaya sabi niya, di bumili tayo. Di ba? Daling kausap ng asawa ko. No? Alam naman niya kasi na hindi naman tuluho eh. Kaya binili niya agad. Maya na lang natin ite-testing. Mukha namang kompleto naman yung kanyang accessories. Meron pa siyang remote, oh. Medyo maliit lang siya. Pwede na rin. Meron kasing takip na kulay black dito sa may turnilyuhan. Ay nahanap ko kung saan siya ikakabit eh. Paalisin lang pala yan. Saka natin ito turnilyo tong ganyan. Tapos ito naman, lagayan ng cellphone. Oh no! Ano yun? Eh kasi nangingilaw. Na natin kung iilaw ah. Yun, umiilaw. Yun, paiba-iba ng ilaw. Pinipindot lang po yan ng anak ko kasi medyo malayo sa akin yung pindutan. Yung saksakan. Ayan, gumagana naman po siya at mapapakinabangan na natin to pag tayo ay nag-live or may aatinan na live. Kaya, hello sa lahat. Live na tayo. Ngayon naman, ito namang isa na to. Oh. Tagal ko nang gusto magkaroon ng ganito eh. May nakita kasi ako ng ganito, parang napaka useful niya. Sana lang kahit na hindi kasing ganda nung nakita ko dun sa aking kaibigan na si Marge Santillan, parehas naman na kahit kaparehas lang na gumagana, kahit na hindi kasing ganda, okay na yun sa akin. Nasa 500 plus lang to. Sinabi sa akin ng asawa ko kung magkano eh. Saktong-sakto naman, nasira yung aming mga gamit. Kailangan ko kasi to sa mga hanging pots ko para madali ko silang maaabot pag dinidiligan ko sila. Tan-tan-tan-tan! Yay! Meron na ako! Pang ano yan, pang spray sa mga halaman. Ito po siya, oh. Para pagka magdidilig ka sa mga hanging pots mo, maaabot mo na siya. Yan. Kaya lang, sabi dun sa ano, na babali-bali daw to eh, pero hindi. Steady lang siya. Sana naman eh, okay. Pero dito sa vertical garden ko, sigurado, mapakinabangan ko to kasi nga, medyo matataas yung iba.
Kaya minsan eh talagang tumitingkayad pa ako para lang madiligan ko sila. Eh ngayon medyo okay na. Te-testing natin yan. Bukod dyan, meron pa akong ibang mga nabili. Noon pa, hindi pa ako nagbablog, nabili ko na sila. O tulad nito, itong tweezer na to. Pangalis ng mga tuyong dahon sa mga succulents. Yan siya, oh. In-order lang din to sa online. Tapos, ito naman, yan, may tubig pa kasi. Ito is regalo sa akin ng asawa ko nung aming anniversary last year. Yan. Sabi ko sa kanya, gusto ko ako yung watering can na yon. Tama ba watering can? Basta pang water ng mga succulent. Kasi sabi ko, sigurado ka ako. Pagka ako binili mo ako nun, hindi na ako mamamatay ng succulent kasi matatansya ko na yung tubig na pinangwa-water ko sa kanila. Tsaka hindi na mababasa yung mga leaves ng succulent. Napaka-sensitive pa naman nila minsan. Lalo na yung rose cabbage, sila na yung napatay ko noon. Ito, tsaka talagang ang ganda-ganda nito. Kahit na pang display lang siya, pwede. Oh, ganda. Diba? Tapos naman, nung birthday ko, December, galo naman to sa akin ng asawa. Ito talagang gamit na gamit ko na yung iba dito. Maano na nga eh. Malupa na nga eh. Ito. Yan. Complete set na siya. Ito ang madalas kong magamit yan. Oh. Tsaka itong pangtabas. Parang gunting ng sa mga halaman. Yan. Sigurado rin po, magagamit ko yan sa aking pag-garden. Dahil nga, sabi ko nga sa inyo, diba, kalimitan na ako yung naghahalaman is tuwing gabi. Eh, patulad ngayon, medyo summer, medyo pahirapan ng makahanap ng oras na hindi masyadong mainit. Talagang sumasakit ang ulo ko sa init ng panahon. Dapat nga kahapon pa ako mag-film, kaya lang eto nga at ako'y sinasamaan ng pakiramdam. Pero okay lang ngayon, medyo okay na ako. Dahil nag-haul lang naman tayo ng mga nabili natin sa online, kaya ngayon irerepat ko na lang yung aking dalawang cactus na yung isa ay hindi ko pa narerepat simula nung nakaraan. Yung kasama ng mga purple heart na nahingi ko doon sa aking kaibigan. Yung cactus na malaki, irerepat natin ngayon yun. Isa na rin pala sa irerepat natin yung cactus na napanalunan ko kay sisters na nagpag-give away siya. Ito po ang nangyari sa kanya, oh. Kung gusto niyo po maging variegated yung inyong cactus, hayaan niyo po siyang magkaroon ng scale. Tapos pagka inalis niyo yung scale, ayan, magiging ganyan na siya. Sorry sis, pero tatry ko pa rin siyang buhayin. Mabubuhay pa naman to. Tiwala lang. So ito po, 50% na pumice. Tapos, halo-halo na to na loam soil, vermicast, at saka meron na rin tong compost. Hahaluin lang natin siya. Pag may mga buo-buo lang po ay babasagin natin yan para maganda ang pagkakamix nila. Shoutout time muna po tayo. Oh.
po uunahin natin ang ating variegated na cactus. May sentimental value po sa akin to kasi napanalunan ko po to sa raffle, sa giveaway ni Sistes de la Cruz. Kaya kailangan buhayin pa rin natin yan. Lalagyan po natin ng konting pumice yung ilalim. Ganyan po oh. Maharangan lang yung kanyang butas. Alam na ang drill, laging ganun. Mas komportable po talaga ako sa pagtatanim dun sa nakasalampak dun sa garden. Kasi nga, nag-hold tayo ngayon. Kala ko yun lang ang gagawin ko, kaya sabi ko dito na lang. Sa ganitong mga cactus, huwag muna nating didiligan pagkatapos natin siyang itanim. Konting push-push lang dyan sa mga gilid-gilid. Para hindi naman mas yung kanyang ugat. Ayan, nakaisa na tayo. Ito mahirap kasi sobrang tinik talaga nito. Kailangan natin ng tong. Sakit po nitong makatinik. Ay, sa wakas na ipat ko rin tong malaking cactus na to. Ito na mo kasi inalis ko nga yung mga scales nito kaya nagkaganito siya. Pero siguro naman mabubuhay pa to. Chika lang po na pagka gusto nyong maging variegated yung inyong cactus, eh hayaan nyo magka-scale. Chika lang po yun. Joke lang po. Panalangin na lang po natin na umayos pa uli siya ng kanyang kalagayan. Matatag naman po ang mga cactus kaya hoping pa rin ako na magiging okay pa rin siya. Itong cactus na to, dalawa to eh. Yung isa yung maliit, binigay ko kay Sistes. Sabi ko palakihin niya. So after po nitong pagtatanim na to, ilalagay muna po rin natin siya sa shaded area. Mga 1 to 2 weeks para makarecover siya. Meron naman po siyang tubig sa katawan na pwede niyang pagkuhanan ng energy hanggat hindi pa natin siya nadidiligan. At expose sa araw pa unti-unti. So ngayon, tapos na po tayo sa ating haul at saka sa ating pagre-repot. Bago po tayo magtapos, gusto ko sabihin sa inyo na meron po tayong FB page, Mamita Gina. At meron din po tayong Instagram, mamita.gina. Pakilike na lang po. So ngayon mga te, gusto ko naman magpasalamat sa ating 411 na subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. And keep on watching my videos. Kung di pa po kayo nakaka-subscribe sa ating channel, is paki-click na lang po ang subscribe button and click the notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga susunod na video. Comment down below na lang din po kung may mga gusto pa kayong ipagawa sa akin ng ibang content. And maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta, and hanggang sa muli, paalam!